ang ato karon pagsakrisyo sa Ginoo dili makapareho. Bisan sa ino lang sa kasakit sa mga apostoles, nga kaniadto nagsakripisyo para ang maayong balita sa kaluwasan nga gi-offer sa Dios kanato mao si Kristo. Amen. Amen. Ito ba mo nga ang kaluwasan offer eh? Apan sa diya nga gi-offer sa Ginoo giaplihan niya ang puntahan sa kaluwasan pinaagis pagpalamsan sa krus sa Kalbaryo. Pinagis magtuo sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatawhanon nabuksan ang puntahan nga kaniadto sirado sa gustong musulod. Amen. Wala nga niabot ang kasaysayan gikan sa Jerusalem padung sa Pilipinas ang ebanghelyo ni Kristo nagpadayon samantala sa atong taksa-taksa kakaluwasan. Ang kaluwasan na gi-offer sa Ginoo na ninyo ang inyong pagdawato. Musugot mo sa dili kung mabuhos ang Ginoo. At least na wala na kaibaw mo, kung sa kinabuhi, human sa mga tayo, kay dinis kalimutan, huwag mo ba ito? Huwag mo pabili, kaya tanan, itagda na, nga kausas siya mga tayo. Pero ang mga tayo, di na huwag tanan sa atong unang kinabuhi, kung dili, puntahanan sa bagong kinabuhi, ipapili ka sa Diyos, kung asa kapita mo kuyo, dito ba sa impierno? Dito ba sa purgatorio? Dito ba sa Amen? Amen. Kinsa na kaibaw sa ginagpos balay sa Ginoo. Uy, wala mo kaibaw, kinahanglan magsusi. Ginoo, daghan ni mo na, pila may ginagpos sa balay, marang ba na mo? Kaya mo problema ang ato sa balay sa Ginoo. Ang balay sa Ginoo, dili sa manik. Dunay mga balay nga 14 billion sa gasto, pero ang mga dapat simento kabilya, mga marmos, uban pa. Ang balay sa Ginoo gitukod, gigamitan ng mga diamante, bulawan, mga haspe, na dili na makita sa atong tugaran, pero dito sa langit ang bulawan ginaladlad. Amen. 2,400 kilometro kwadrado ang balay sa Ginoo lagi andam alam sa mga tao nga nipili kaniya. Kaya kung mupili ka dito sa Diyos kangit-ngit, isa'y Diyos kangit-ngit. Ang Diyos kaya. Kung sa'y puwat sa Diyos kangit-ngit. Ang Diyos kangit-ngit, hindi ani ng kalibutan. Naghimo siya pangalitan. Naghimo siya pangalang para inyong kalagyan mabiktima. So sa paagi ng biktima, kaya mga martis pagtapos magsipang yabit silang silingan. Biktima na sa demonyo. Kaya mga tao mamudao siya silingan, kung mudapo bali ang silingan, tabi dito, nawalin diyan ang tugas. Sige pang yubit, ayaw yubita ang imong silingan. Kung naa ka ni Kristo, ikaw ang kahayag sa imong silingan. Dada siya sa ilang sa Ginoo, imbis imong ubanan sa pagyubit sa laing tao, imo siyang dalihon, aron mualag ka sa Ginoo. Amen. Ikadagaran karon sa mga tao, basta na ay bisyo, magbuntag. Amen ba? Dili tanan din higanahan. Na inikambong diri, pero dili gusto mudawat sa office sa Diyos. Amen. Na inaminaw diri, pero dili gusto musunod. Dili gusto mudawat sa office sa Ginoo sa kalwasan. Kaya ila bihapon, una-una, o kabubuton mo ilang sundin. Pero mas pag-ampo na kamahanan. Amahan namo na sa langit, ang imong kabubuton, mahuwi matuman. Sige mo, ampo na, pero ang imo na kabubuton, mo imong dituman. Imbis kabubuton sa Dios, ang imong tumanon, ang imo na kabulingon, mo imong sundot. Asa man yung pagkampo, amahan namo ang imong kabubuton, mo imong tuman. Diba? Imbis ang Dios mo tumanon, ang imo lang ihapon, tungod kay dili kaganahan, mudawat sa upin sa Dios. Amen. Tunay lay usang kahari. Ningon siya, ipatawan ang anak sa mga maganda makog na po kapunti ka bulawan. Andam mo na ko ang kamabangan na kumanak sa kinsang prinsipe nga makatabok niya ng dako kay
ay suba. Huwag makatabok sila kung dili sila matukob sa dagkong buhay. Ang makalabang din sa tampi, kika na mong tampi, makahangtod sa lapu, kapunti at nagulawan, ug iya ang akong iyang mapangasawa. Ilaman, may bao, imantala. Kamu mga prinsipe na nag-umpir ang hari dali. Watag sila po kapunti at nagulawan, ug ang iyang anak ang kagwangan na pihan kagwapa, ihatag ingon nimo asawa. Ikaw, prinsipe naman, ribay na. Ikaw, upilan ka na, malipay ka rin. Pero doon ay kondisyon, kung siya maka-abo, na dili matukot sa nadat kong buhay. Nabuhay ko lang itahan na niya. Ikaw na, pag-unahon ka, kapuntil, kabulawan, guwapa kay anak, sari, unahuna na kung makalabang ko, ako na kapuntil, kabulawan, ako pagit anak, sari. Pero kung mamatay ko, kung patukot ko sa buhaya, dili ko makaangkot. Amen. So, ang ibuhat, kusunado kay napo ng mga prinsipe. Yan ang takda na adlaw, ya ang hari ito spikas katang uban sa iyang anak na naglingkod, ngarabihan katao. Okay. Sa iya nga nagsugod ng kuntes. Ang hari ni Baygaro, kamong napo ng prinsipe, kung sila ang ninyo ang makaari-gari, may magkapalagiya, may napunti na ulawan, o sa akong anak, kalakihan kadwa. Ilamay siya, iyambag ang tulo. Pagambag sa tulo, wapag inikatupa, iba-ibahin ang mga datong buhay. O sa inyo tapos tulo? Namatay. Pero sa iyo muna, offer. Bahala na mamatay ko, basta ako isuway. Kaya nabi, ang pito na sabon, daghan ang mga buhaya. Pito na tagamon, ang unang ilayang tulo, ipikas-pikas, iban-bahin. Ang mga buhaya, nagpanila, kay Tuangan. Ngayon ang pito, Prinsipe, at mo dito, arim-dirim. Tungan na kaya, kung kinsa yung pinaka-uptake, mauwi mga malakiya o makakuha ka ng puntil. Natungan ang pinagawata, susang mga buhaya, nagpahing-pahing sa sila. Ang pitong na nangambak, sa iya ang wakpas na magtumpa ang mga buhaya. Kaya sila ng buhaya, buhay nitugpa nila, burot na patay. Dito may usap katawang mabuhay. Nagsige pa. Puti katawaan niya. Pag nagdi ni mga tuhana, di ka mong mulihay sa buhaya. Di ka mong mulangoy. So sige tawa. Duhang si Bugoy, itukmod ng tawag sa katawa. Pagtukmod mahigala. Pagkakusugan ni mulangoy. Pagtukba na sa king saka na duway dagkong buhaya. Pagpida, anak na siya mga anak bata. Pinagsugan niya karoy ang mga buhaya kay Sugi Malingon. Upo niya. Waka ko! Ngayon ito, hari. Congratulations! Sa panang mga laki, ikaw pa ang bulahan. Kung karoon ihatag mo rin mga ganti, dawat ang kapuntil na bulawan. Kung dawat ang mga sa kong anak, ihatag mo rin kanimo. Congratulations! Naligpay ang mga tao. Wala. Tingnan siya, mahal nga rin. Wagin ko, magkinahanglan na yung kupit. Usa! Huwag ka magkinahanglan sa lapu kapuntil. Gawas pa ang prinsisa. Nabihan ka niya. Huwag ka magkinahanglan. Sabay tubag sa mga tao. Huwag ko maibon na yung anak. Labi ng huwag ko mahangon na yung bulawan na lapu kapuntil. Siya yun dapat. Kung siya'y gusto ni mong Panginoon ako, kaya hatag ako nito. Ewan mo sige Panginoon. Siya mahal nga rin. Nagaya kong sangmot ka rin ko. Masigal matasari. Nanong di pangayo kung magsangkot ka rin ko. Mahal nga rin. Ihatag na akong di pangayo. Nga sangkot. Nga naman ang mga hari. Baliton ko ito ang tuk mong gato.
no na nadunay mga tao diri. Dili ganahan super. Ganahan ka super. Mula kantas kino, matun pas kino, ano na pa kamo sunod ka nato? Buhatan ninyo ang ako mga sunod. Amen. Doon na sa kadato, ito sa katapos. Ano sa katapos, sinaraga sa Diyos. Sa kadato, nag-arahay sila kagaling. Tuwa sa diskuman, tuwa sa mga kasino, tuwa sa mga barkada, tao ko biyo. Ikaw nagdato, nalang, itagaan kung ikaw bay-bay na mga bahandi, anang sumabot ka mga andaw, kung kinig kamali, kung gagay, pagkatuturan kung dagkong mga kamali, anong pinagkong mga bahandi, akong tanangapot, akong ibutan, kung ihatingon ako sa kong gagalingon, kumakong ka lang minom, kagitagandan ko ikaw, ubay-ubay mga bahandi, anang sumabot ka mga andaw. So may tawag sa Ginoo. Ikaw na ginawa niya itong tao nagpapandak sa iyong ngayon. Hoy, daang buwan-buwan. Kung karong gabi yun na, pagkyun ko ikaw. Kaya mga bandi kitong kitagana. Alam sa maabot itong kinakad. Alam sa kinsa pangkabit-bakit. Kaya mga bandi. Namamay ko mo sa masihingan iwag ikaw. Inyo bang inuunang ang ng pagkaon sobrang inyong basura. Doon ay ikutom. Inyo ba naghihatag ang mga sobrang pagkaon ng karanian? Dito sa mga saydok, dito ang mga pobre, ang kaliwa na Lazaro. Kaya sa Lazaro, kanya ito, magkakaon lang siya sa umo sa datot ang mahulog sa labis. Pero bisan sa iyang kapobre, bisan sa iyang kakabos, huwag siya mahulog ang pangalagad sa Ginoo, bisan siya katimawa, bisan siya pagkalilibot, bisan magkaon sa umo sa datot ang mahulog, ikaw sa mga labis sa mga datot, huwag niya balik ini. Tuot kay alam kaniya ang kinabuhi lumalabay na. Amen. Karena inyong kadato, lumalabay na. Karena inyong sa pamikap, lumalabay na. Karena inyong sa parawang sa buhok, lumalabay na. Karena sa inyong pagwapak, sige, exercise nyo, kay handog, kumatikwang. Kaya ang Diyos, mo'y katira sa inyo. Isa usawan pa mong exercise. Isa mo jagan pang produce ko ibalik dire. Kondisyon ka. Perguman mo bilang oras loyal yang buka. Ngayon, tungod kay imo kinabuhi kayo. Dili ng medisina inom mo ang makapalaksik mo. Ang makapalaksik sa dalag mo pagay sa iyo. Sama nila sa ro, nabihan ka kabus. Panwa niya baliha ang iyang katimawa. Ang iyang pagkainute sa kalibutan, wa niya maangkon na mga miyang pagkaon, wa siya kakaon na. Wa siya balay na itaanan, aray paghambog niya, nalagod sa Ginoo. Apan nabihan ni kakuli. Samtang ang dapo na pagkaon sa niyang mga pagkaon, wa kaula-ula, nakamatay, pagod ka niya. Samtang sila saro, na nasayo na mamatay siya, kung ipadayo niyang palitbisyo, padayo ng niyang pagpalagan, hantog niya abot ng adlaw na namatay siya. Lumalagad ka sa inupa, as karoon. Sila sa ruga na matay, humanangalagad sa Ginoo, pagmamahal niya, humas kamatayo, dito siya sa baka niya. Isa na siya bravo. Turgoos dito, pinanggas dito, dito ibutang sa Malaysia sa Diyos. Ang ganito, na nakumpiyansa siya kagalingon, wala pangalagad sa Ginoo. Yan ang yung nagipatay siya. O sa iyang pagmata, human siya kamatayon, dito siya sa kalibutan na labihan kainin. Amen. Hoy ang nakita ang pupay nga Lazaro, nagkaon sa munggo, namahulog sa kanisa, dito ba ni Abraham, niyambit sa kalipay, niyambit sa kuyanan sa ginalian sa Diyos, o ang kalipay, o ang dumadayon na kinabuhi, gidawat Lazaro. Sa langit mga kahit sakit. Hindi na kasi pay-pay dito. Dito Diyos. Hindi na limumot tayo. Ha? Kapoy diya sa kalibutan mga lagas kino. Kung mga lagas kino natukan malipago. Hindi ko malipago. Daghang mga pagsuway ng nakino. Ang imong buhaton kung mabot ka mapagsuway, ibila, iluhot ang imong mga tubot, ngayon pagtabang sa atong mga kapo, sa atong Ginoong Jesucristo, sa atong mga inahan, sa atong lawas. Mga ayong nagtabang, ay kung ikaw akusa, sa atong tawag na Jesucristo. Nagmata sa Ginoo, dagmata. May magamugo kung galing na mo sa inyong problema, ngayon mga pare, ang tuon na ito.
Ato kasumbungan. Kami, nakay kasumbungan, ang ako ng pamilya, wala ng Amerikana. Kaya ito, namin ginikanan at ito yung sumbungan. Kung kami mga anak, swerte kayo kung na kami mama. Kaya mama, kung na kayo problema, kung na yung unang sumbungan niyo. Amen. Kung na mahala na yung sumbungan. Kaya kung mawagpag na gani yung Amerikana, anak mo makatagam ka, kung sa ikapait, umuwala na rin. Magkabuwag-buwag ang mga ekso. Pero kung nakapag-amahan, nakapag-inahan, bisan nun siya kabaldita sa minahan, kung masakit mo, naagin na. Bigyan ang buwag. Naman, ang bukma sa inahan, nagpabili, tangko na naapa sila kinabuli para sa ilahan. O nakulit ninyo sa palimalay, ang mga anak, makaya magpasaylo sa inyong amahan, kaya kasigara na ako ang ilan ang kabukuhan sa matuman. Ang dino ng inahan, kita mo sa mga social media, ipagdaog-daog ang inahan. Huwag ko igabaw sa inyong binikanan, sa dihangga may po, pila ka tuig sila nag-antos, pila ka kuwan sila, niladiin at sakripisyo para diin tugdunan ng pila mo kahadlaw, nga diin, iatiman mo, ipatutoy mo sa inyong binikanan, kung muhilang mo na ang inyong binikanan, sa dihang nagagpo na mo, niya inyong binikanan, iguwag na inyong nasukla. Huwag tayo igabaw sa atong binikanan, bisag tagurun-tagurun pa ang atong unod. Amen. Amen. Sa liha na sila sa Rome, may kala ni Ampit sa Kalipay, ang dato na namatay dito sa impyerno, nagahanglit ni Abraham. Tingnan siya, amahan kong Abraham, mahimo ba na sila sa Rome, aliyo ni Muderes, o kanang iyang tulong inasuslog sa tubig, kay kinidap na kunagtan, labihan na kainit, o pinagi siyang tulong na tubig, basta nila, mabugnawan, inakong tiga, na nag-anto sa kayo. Uy, hindi ka makabisita nito, buno ako ni Tangkulado. Hindi, kalibutan sa impyerno, unang ali. Nakatong pa ni Abraham, dili pwede. Kaya dili, one niya, kung naaliya, buwan dili. Niya dato, kung kay sigurista siya, ikinin kong buhit mata, nagduwa-duwa, makaibig. Nakakagino, pareho ang kayo kanina. Pero kayo. Pareha na sa matan mo ba? Yan, papalita ko sa kakama na kayo. Tiguan, dong. Ay, buwan ko lang yun. Kay, kutsin ka na akong edad, huwag mo ko kakita. Gano'n na yung kinahanga kayo. Siya, ikaw ka matulog. Kaya mo siguro, kayo man sa ulit, kahan, nakasagad kahan tayo, sa suot ng gusto, kung sa ikuha ng gusto, tayo man. Mga palitan ako sa kakahan tayo, kaya ito. Amen. Nanganan ko, huwag mo naman ang kuligda ko, paghangin ni Abraham, doon na sa ilas na ginang. Kung naman ka na mahal na Abraham, dili ni pwede nga na di ako rin rin. Pwede magpabalik ko ni Mas Lazaro sa kalimutan. O ilang iwan, kabihan ka hilit ng inferno. O kalimilo sa langit, kaya tuwa ko yung mga ikson na bilin dito. Mas nila, ang pinaagi ka nulay buhi, o nulay patay ka na banhaw, na buhi ni sa kalimutan. Kung magbalik ito niya nakita, mas nila katutupat at ulima ka ikson, maluwas niya. Pero sa may tubang ni Abraham, ingon si Abraham, bisan pa nulay patay, panaw, o niya mubalik sa libutan, util niya po sila na mubalik, ilan na nagsala. Amen. Sigurado na ito. Sigurado na ito. Kung sa may patakaran sa Ginoo, ano ka man? Pag-hinos. Bubiya sa tanang kasalaan. Nalagaran mo ang Ginoo. Ang imong kaugalingon, ang imong inikay sa mga bisyo ng kalibutan para dili ka mapariha niya tundato nga namatay ang tawag mo nalapla sa Ginoo diretso sa impyerno. Amen. Kung tinuod mahalin mo ang imong bana, ang imong pamilya, imong alagaran ang Dios data sila. Amen.
Kung mahal mo ang iyong mga anak, ayaw sila pagsabdi nga mag